Mo ni ang bagong opisina ni Kuan. Opisina ni Opil Health Building. Berarti lasa yung kaya eh. Pagkagwapo kayo. Yo, what's up mga Bitokon? Welcome back sa akong YouTube channel, Facebook channel, Bitok University. Og asa ko karon? Welcome to my new office. Char. Now karon diri sa Legislative Building sa City Hall. And yes, tinood, muna ni siya ang gahin sa ako ang office. So later ato itorta mo. So ako sa nang experience silang bangko. In fairness, nice ang bangko. Pero taas ang 5 minutes na makatulog din ko. Naay computer diri. Di ko kabalo kung sa ako ba ni naka-issue. Pwede mo na nipulian ako tanan na yung mga bangko. Na yung mga sa tawag na kung tanahon sa video murag dako kay siya kay wide maning lens ani, pero kung yung tanahon sakto lang siguro mga pila ba ni ka mga murag sa ba ni mga isa kasala na to ni Bino sa balay karon taon na mas na may tabo 2 PM kay siyempre si Vice Mayor na siya magmas siya sa ubos. So, mo ni ang view diri sa taas. Yan, top view. So, mo na ang entrance. So, panaog mi karon para sa among mas. Let's go. Basta. Diri mi agi. Ay, ma'am. May hapon. Third floor to mo, second floor din diri tong session hall. Di ba man ta mag-session? Diri tage. Bisita ta sa kwan. Oh yeah. Wala si Vice. Hello. Ay, hapon. Ay, ma'am. Guwapo na kayo ka. Mo ni ang bagong opisina ni Kuan. Opisina ni Opil Health Building. Berarti lasa yung kaya eh. Ayong hapon, Cons. Welcome. Hapon. Siyempre. Dako ada sa opisina diri sa morning opisina sa Vice Mayor ha. Model na mo secret weapon pero ako nang ipakita sa video mo nandi na sa secret. Pagkagwapo kayo. Nice. Yes. Kani sana po diri lahi po ni diri nga area. Pang press conference ni diri. Busy na kaya itong mga media team mo. Secret weapon na sila kaya nako i-focus kayo mga secret weapon na sila. So na yung mga ala press con diri ang mga ala press con diri. Diri ang mga ala press con diri ha. Di sekreto na sekreto kay mga kuan na sila, mga secret weapon na sila. Wow, this is very nice. So diri po may patawag kung way nada mong pagserbisyo, patawag mi diri ni inahan na mo na siya. Nice. A few moments later. Natay bisita nga mga Koreano.
Koreano. Iyan ang mga anak. Hindi na Koreano. Kagwapa sa akong inahan. Kagwapa sa... Eda! Ready na akong Vice Mayor. Nagsuroy na si Vice Mayor sa iyang opisinang bago. Oh, gahangad ko kay taas kayo o sa anak ni Koan. Remember mo sa akong vlog? Oh, nara ang mga anak. Uy, bikiri man day ni diri. Abi no opisina ni Vice Mayor bikiri. Naimong bikiri dili siyempre kay pasalamat ni Vice Mayor sa mga department heads. Tago. Galing oh. So pare mo atay naka-black code mo. Oh. Be. No, wala ka sinabot. Sinabot mo. Oh. Ito yung dito kanina sa taas. Oh. Siyempre, ang isa pa ka CDP candidate brother. Hello Philippines. Hello world. So unya. Maupay. Unya magtorta unya. Magturmi. Oh, itorta mo after magmas pa man. Sa magmasa ha. Unya na din ha. I thank my family for supporting me every step of the way. My husband, Nono. Hi, Nono. Sabi niya ba, ang among sitting arrangement, pero may ani, dili ko na siya. Dahil may pamanggod ni mga bata, protected ka ay may nga, dili mga hulog sa pakigda. So na ako sa side, na po sa side, magtupad na tadad. And to my parents, guiding me in heaven. Papa Maximo, you know, Papa Monsignor. Papa Maximo, my father, no, would always tell me nga, sa'yo man yung gikuha nga pagka-nurse, kay makikdebate ka man ako, nagabugada ka ng unta. So he would always tell me that. Marks, doon naman kausaban sa house rules, minority and majority, kay isa mo naman mag-easy na kayo. Actually, mabawaan niya ako na sa Lunes. Oh, so dili pag yun ko makastorya karon kay wala pa man yun pinagkita sa mga majority. In fact, I tried to reach out to them. So I am still hopeful na sa Lunes ay mga maayong balita o maayong kaayuhan. And now, ladies and gentlemen, our next part of the program is the slicing of the cake with the new Vice Mayor. Thank you. Wala ta, in fairness. Thank you, Kagawad Marban. Ay, Kagawad Marban. Wala usap ko mani. Ayan, the slicing of the cake. Would like to call on the groom. Halina. The groom. Ano man, slicing man of the cake. Kaanan, hungit-hungit man na. Special mention naman niya sa speech. Kagilak. Bukan daw. Mga siyuso sa niyo mga buga. So mo gusto mo ikupi? Drip. Katungan na lagi no? Pili na 3-in-1. Anya na ang idol ng bayan! Espasya, pitok-pitok,